mga lods? So for today's video, salubungan tayo yung New Year. Late ko na na-edit at na-upload, sobrang busy kasi ni George. Ayan, kasama ko nga pala ang aking mga kapatid sa pag-decorate ng Happy New Year 2023. Syempre, kapag wala tayong ambag, sulitin na lang natin sa pagtulong. Pota, atin tumabog, ako ng sinali, ko pa sopa, nana. Madagul ko sinahop kayo, tagagupit kong scotch tape. Kaya kami bulang. O yung bunso namin, nangalbag na yung panga niya sa kakalobo ng mga lobo. Tutulungan ko sana siyang maghihip ng mga lobo kaso natatakot ako baka pumutok. One time nagpolobo kasi ako tapos biglang pumutok. Dinamdam ko yan mga 1 year. Nagka-trauma ba? Siyempre bago matapos ang taong 2022, gusto ko lang magpasalamat sa lahat. Unang-una kay Lord, sa family, mga relatives, mga kaibigan, at siyempre sa inyo mga Lord sa binigay niyong suporta sa akin. Masakit nga lang isipin na single pa rin ako. Baka pagtapos ng taong 2023, single na naman. Hayrogo, magpari na ako mo ay magmadre pala. Sana kayong year 2023 mas lalo ko pang supportan mga lods. Mas lalo ko pang galingan, more good vibes at ay lipayang pamiabeta mo. Make drama George! Ayan, so after 12 years natapos din kami. Thank you Lord for all the blessings. Meron tayo ditong carbonara, palabok, ayan, kaldereta, kare-kare at syempre walang kamatayang fried chicken. Meron din tayong cake, pasalubong sa 2023. Syempre hindi mawawala yung mga coins natin dyan. Syempre ito yung pinaka-favorite ko talaga dyan. Ayun. Iyan talaga yung pinokus ko dyan. Pero pagsapit ng alas 12:01, wala na akong nakita. Ayan mga lods, so hanggang dito na lang yung aking pag voice over. Panoorin nyo tong video na to. Malalaman nyo kung bakit napaus ako nung January 1. So sobrang excited sa New Year. Nakaratay ako maghapon sa kwarto nung January 1. Lumabas lang ako ng bahay, gabi na. Tapos na yung New Year. Ayan. Thank you very much. Enjoy watching mga lods. Salamat sa lahat.
Kuya!